Oh, ito may kapal. Kakambal po ba ito ni Group? Sabi sa akin ng kasama ko, sabi niya, ate, parang may kambal yung Group. Sabi niya, baka magkamali ka ng tawagin mo mamaya. Sabi niya, oh, tanggapin na natin, sir, na meron ng nauna. Hahati kayo? Oh, sige, sige. Okay, what is your answer? Angeles, Pampanga. Angeles, Pampanga. Sir. Alakat, Pampanga. O, ba magkaiba yun? Magkaiba yung Angeles ka. O, sige po. O, sige. Ito. Pampanga. Si Angeles po ba at Mabalacan? Magkatabi. Ah, totoo. Pero saan yung bahay niya? Oh, yung bahay niya. Ang galing, no? Magkatabi yung lugar, pero yung bahay niya both. Nakakaloka kayo. Okay, sir, Pampanggenyo, di ba? Paano mo ba sasabihin yung salitang napakaganda mo ngayong gabi? Sobrang lago ng ining-bengi. Ano? Sobrang lagong... Ng ining-bengi. Ay, ganun. Wala talaga akong maintindihan siguro. Thank you very much. Ganda mo. Thank you po. What's your name? It runs in the blood. Oh, it runs in the blood. How will I do it? I want also to run in the blood. Joke lang. Biro lang, ikaw na problema pa ako nang ipapa-opera ko minsan dahil gusto ko talaga. Sexy mo! What's your name? Again? Desiree po. Say-say na lang. Say na lang. Okay, Say, tag-asa ka, Say. Isulan-sultan ko na Okay, your answer is? Don't stop believing. Ayoko, mali yung answer. Don't stop believing. Yes, that message is for me. I will not stop believing that my dream will come true. Kinanda ko pa naman. Pero hindi siya, we will play again, DJ. Can we play the music? Again? The summer of 69. The Summer of 69! Congratulations! Anong laro ito? Mga batang 90s? What game is this? Mario! Naku, yung kapitbahay mo ata si Mario. May kulang! Hindi lang ito Mario! Meron na wala pang isang salita. Super Mario? Super Mario, correct. But mommy, I'm sorry to ask you to do this one, but right now you are going to demonstrate how Mario run and jump. Ang saya! Anong sikat na cartoon ang pinanood natin sa mga panahon ito? Ay, sir! Ito. Yung kapatid ulit ng Groom, nakakalawa at taga-ano ka Pampanga. Okay. Paano mo sasabihin sa salita? Gusto ko kasi nagsasalita siya eh. Sasabihin mo na mahal na mahal kita. Hindi kita iiwan. Ikaw at ikaw lang. 1, 2, 3, and go. Kalukuran na ang babatak. Ang nakalakuan. Babatak din na nakalakuan hanggang Mateo. Ano yun? Saglit lang. Mas lalo ko naguluhan. Bakit kayo nagpapalakpakan? Ang request ko naman, napaka-sweet. Ano ba yung sinabi niya? Kakalukuran, sobra-sobra. Naintindihan ko yun, mamahalin kita. Yung pangalawa mong sinabi, mabatak, aanakan, ganon? Sagat-sagadin kita. Ano pa? Yung panghuli. Bakit sila nagpalakpakan? Hanggang Mateo. Oh! Sasagadin niya ang pagpatay sa'yo. Charot lang. Pero... Alay lang! Abi ko, Ilonggo lang, Tikalon. Look, our visitors, they are now busy studying their script. Dini, grabe, grabe excited kasi Sir O, nag-memorize siya. Diri ka, Okay, ma'am. Lights, camera, action. Okay. Nga ang batsak ko. Tapos kinasunod na lang nakon sila haw. Kung anong gusto nila, ginihon naton. Issue typing, in vitro, oo. Ginahimo, ginasuportahan ko ng kamo. Pero nga ako naman ang malain. Ang malain sa inyo tanan. Ala! Alis na daw! Hindi ka na ang buwag sa dito!
Ngunit, mas gamay pa sa piso! Lakas ng tama ni Sana. Buong buhay namin dito sa event industry, ano. Ito yung ano, kami yung organizer dito, pero kami yung walang alam sa nangyayari. Sabi ko, nag-aaway na ba sila? Sa part na ba yun? Ito yung lights, camera, action na hindi ko naiintindihan yung usapan, pero aliw-aliw ako. Sir, okay ka ba? Mukhang sanay ka sa mga ganong usapan, ah. You shut up! Parang kumpupay. Okay, let's go. Oh, kabado yung huli. Okay. Our last one, meron pa ba? Our